أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagniron na ditenu di pamangni si Allah subhanahu wa ta'ala maparulitan ang kutwari la wallah nagutarib anyan ang kutwa mangamaltan wa mga pipya akas sabapan ito sa ipakasulten si ku surga panganitan si ku Allah balunian so mga kauyag-uyagtan o pakambarakat niyan si mausar sang kutwa ikasusuatu Allah subhanahu wa ta'ala. Ay tanong subatan ng kutwa miyong nabandingan tanong kapusya tanong si ikusabad kumahukuman o di tanong di ikipantag sa iku mga padian. Yakwa tanong ang kutwa hukuman o kasul sa iku padian ang dialoy tanong amubaho to papakin ito o Quran o susunna. Urian yan na sanggot wa kapaasultin sa iko mga darpa at kalimudan sa tao lagi do mga padian. Na anto na mga patot a panggulaw laan ng manusia kipentag nyero. Sa mga ulama na inisulatiran nagingot mga ukit asuin ka igira matataguga sa iko mga padian. Paganirong natigman yung mga ulama na suat tigiran so kasulci ko padian napapakinanan sa iku agama. Kung idatigan na susuldun na kailangan na mandidubiyatan yan ang kaya pangaalay. Igila sisitan o sangkot ang mga darpa lagi dito na paganirong natigman yung mga ulama na kailangan ng guta al-iktharu min dhikrillah. Pangadakal ng gutwa tantadim sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na mialuin yan at tigin man na iya man dakhala suqa sad natigman yung Nabi sa sumulad sa iku padian faqala la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Natiro niya natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam so la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulk وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير كتب الله له ألف حسنة. Sa tirong niya ng kanana dua na isurat Allah subhanahu wa ta'ala abagyan niya ng kutwa gibuan amapiya sang gibu amapiya wamaha anhu alfin sayi'ah napunas nun wallah subhanahu wa ta'ala ngutang sangibu ang mga rarata warafa alfi darajah na ipuro wallah subhanahu wa ta'ala ang kuta pangkatan yan sa sanggibu ka pangkatan. Allahu Akbar. Gibu ka tisbik ngasan ngayon nakasulit mo resume nakatan sa video na peripita nga yang kuta doa. So mga sahaba na ayaw laulayran na iginam niya kataling umasiran sang kutwa mga padiin at tigman yung mga ulama sa ikumasa ama so mga tao na malilimpang siran sang kutwa kandagang o di na mabibisig siran sang kutwa di na di kapupasay na siyang tigin sang kanamasa na sa mga sahaba na yapsuuniran napsul siran sang kutwa padian sa iku masa katatambang ang kuta mga tao. Dataro Ibn Umar niya ditiron ira si sa padian at tigin man na iya sak na tigin at anatin na sak na mabubaloy ako apliwa ko sang kuta mga padian. Ada bak na tigin kailangan sang kutwa darpa inun tabutiyin na illa ay yusallima wa yusallam alay. Ay butiyin ipsuldan sang utapad yan na anak ko pagkasalam
Naguan ako mamutigin salam. Kakuatiin sa balas. Miya panutul si iko, miya panutulo Abu Shaybah, adna hadith. Agyang kuto kong na dua ka mama, na miya katuna silang si iko padien. Tutul. Napitirwang ko pa isaw, si iko pagari niya, na tigin pagari kulay. Nasungka sa etiyang ka, pamamangnita si iko Allah. Nagumamang dita sarila si iku Allah subhanahu wa ta'ala si iku masa as mga tao na malilimpang siran o di na makandudarin mo siran. Kalong-kalong na ril ang tao Allah subhanahu wa ta'ala sang kaya masa. Napinggil bukiran ito na miyawafat ang kutwa isa sang kutwa dua ka tao mama. Napitag inap ang kutwa isaw ang kutwa pagadinian. Lagi ito supadian ang mga ni sarila na umindu siran si iku mga padiin. Natigman na ang kutwa kitagin piyan na itigin pagari kulay bangkat tigin din magdam amat anas wallah subhanahu wa ta'ala na inirila yarkta rinila ang kanin sang kutwa masa kaya pangatunata si iko mga derpa ang malilimpangon sa mga tao o di na makandadiran sa mga tao miyamang nita sa rila si iko Allah o di na miyamang nita sa tabag si iko Allah subhanahu wa ta'ala na rinila ang tao Allah. Gitu sabab pagira so mga tao na mailay niyo siran, malilimpang siran, o di na mabibisig siran, o di na matatambang siran sang kutwa, mga dagangan niran. Na pamatkot kanu sang kutwa, di katintadmi sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Giti subab, so mga sambayang nga, mga tanat na wakagawin na malay balas, inot to naging sa mga tao na masa at tuturugon siran. Naskan ititindig ka sa sambayang. Giti ka pakalilbinyan. Masisikreto ang kutwa sambayang ka. As iko masa as sa mga tao na kituturugon siran. Naskan na masa ititindig ka ang kutwa mga qiyamul layl. Lagi dito mamo. Igira sisikan sa iko mga darpa. Masaw tuwat sa mga tao na matatagos siran sa iko malakan direnon. Malilimpang siran na pamakot ka nun sa katintadminis iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua, atigman yung mga ulama na Abdullah bin ikadua tigman yung mga ulama na suwatiin sa oripan na iginang matatagos siran sang kutwa kalipat o di na siyang kutwa kandirenon na ayad na impediran na susyeta. Gira sa ka na malilipat ka o di na nidirenon ka sa mga simbang sa iku Allah, tantadam sa iku Allah, sabab siyang kutwa kabibisig ka, siyang kutwa mga dagangan ka, nagugyong kutwa dingkay di ka pusa, mga ninsan, na ipya kalipatan ka, ng kutwa simbang sa iku Allah, nasang utamasa na iapod ka na sa syaitan. Wa may ya'ashu an dhikrir rahman nuqayyid lahu syaitanan fahuwa lahu qarin. So sa mga tao lipatan yan o di na indirenon yan ang kuto mga tadatan sa ikwallah na sungge na may tigwala sa syaitan na ayanin sa rin kita ayanin inupeda nagyang kuto syaitan sabab siyang kuto kaya pakalipatin yan sa iko mga tadatan sa ikwallah. Nasang ka na masa as mga tao na malilimpang siran, didirenon siran, na kailangan ng kutwa kapakadakan ang kutwa tadtalim si iku Allah. Istahwada alayhim ash-shaytanu faansahum dhikrallah. Miyalimpang siran o syaitan na miyapa kailipatan yang kiran ang kutwa tanim si iku Allah. Gina kamamasaan na yan, yakad-dakad-dakad kalimu-limu chiko padiin. Ubay nila ng kutwa miya kalala masjid. Na ipinalusok Allah subhanahu wa ta'ala na sudipasa na dinipasa. Sudibangka na dinibangka. Yang kutwa di ipupasada na dinipupasada. Malilipat sila na tanto. Minidereno nila ng kutwa simbas iku Allah. Ayat to sabab na inupadiran na si syaitan. Miya pakapalagot sila ng syaitan. Miya akal sila ng syaitan. Na miya pakilipatan yang kiran ang kutwa tadam sa iku Allah subhanahu wa ta'ala.
Ikadua, kailangan na madidibitan o tao igidap sulci ko padian nagyong kutwa kapakadakalas ko kasi salama. Yang kutwa kapakadakalas ko kasi salama malagi ko kilala ang ataw anta ka di nga kilala. Sebab sang kutwa katirong Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ayuhan nas wa afshu salama wa at'imu at-ta'ama wasallu bil laili wan nasu niyamun tadkhulul jannata bis salam. Hey tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam mga tao. Pamakalang kapanin suka sa salama. Pakadakalan niyo suka sa salama. Nagupamaganak ano at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa panganangkan. Nagusumbayang kano as sa mga tao nakituturun siran kamakasud kano sa ikusurd akalilintan. Sa mano to na ayami ali Nabi sallallahu alaihi wasallam wasiat yan. Nagyong muto ang pagalang kapas ko salam. Maana lagi do kilala nga tanga di kilala na pakadakal lang utos salam. Ikadua na suka pamaganas yung mga miskin, mga kakailangan, mga mukmin, nagpaganaan kasiran. Ikadua talo, nagyang kutwa ka simbayang kas ko mga tanat na wakagawi as yung mga tao na mas atuturong siran. Aya bala siya nagpakasud kasi ko surga akalilintan. Pakasud ko surga akalilintan. Sigo mga hadith na tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu ismu min asma'illah. Suwati ko Nabi so salam na pudunan ko ingaran wallah subhanahu wa ta'ala. Wada'ahu fil ard. At tiyaguyan siyang kaiyalupa. Fa'afshu bainakum. Na pamakalangkapan ito si kulatulatiyo. Fa inna ar-rajul al-muslim idha marra bikum fasallama alayhim. Faraddu alayhi kana lahu alayhim fadlu darajatin bitadhkirihi. Nagirati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kuta mama, ang Muslim, na sumiyagad sang kuta pagtaw na siyalam yan siran, na piyakan dudiran ng kutwa salam, na ad na bagian yan nakapakalalabi, ad daradat sa ikiran, sabab sang kutwa kaya tadkiran yang kiran, kaya pakatadman yang kiran. Tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, patuter kano ang kota mananin na kasasalama. Amay katigo Nabi sallallahu alaihi wasallam kadiranon pakanud salam. Yung tasum alam na doon pakanud ang kota mga taso salam na radda alayhi man huwa khairu minhum. Na ayad na makandud sang kutwa salam yan na sumas makalalabi ang mga kaan na disiran agitos mga malaikat. Mana kanaba kilang ang kutwa kapsilamang kasi ikaw mga tao ko. Lidar ka pakanud ng kutwa salam na ayaw din na pakanud ka na sumapiak kung mga kaadun. Makalabi kung mga kaadun. Agito sa mga malaikat. Dito sabab, pakadakalan ang kutwa, di ka, nilabag ka sa kusalam. Pwede pang samiyalo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam na tiga na la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Di ka at tiga Nabi sallallahu alaihi wasallam pakasul si ikulo surga. Taman sa di ka numaratiya. Wala tu'minu. Na di ka nupakaparatiya. Hatta tahabu. Tama na tingong Nabi sallallahu alaihi wasallam sa di ka nukakabayay. Ay manik. Kababayan naman isa sa padiyan. Ala adullukum ala syai'in. Bakan sa kanwa tingong Nabi sallallahu alaihi wasallam pungunawa sa syai'. Ida fa'altumu. Amay kang dalabakan niyo sa kanyan. Tahababtum. Na maadad na kanwa ang kotwa kakakabayay. Afsus salam. Afsus salama bainakum. Napaka langkapan niyo ang kutwa salam si ikulat-alat niyo. Ay man napakandakalan niyo ang kutwa niyo di kasi salama. Kaya andra ka numaad ng kutwa kalilintan. Sigo mga pda hadith na tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna min mujibatil maghfirah. Padati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam akapatutyan ng kutwa rila wallah subhanahu wa ta'ala. Na badlas salami wa husnul khuluq. Na badlas salami wa husnul khuluq. Yang kutwa di ka sa salama wa husnul kalam na yung kutwa ka piatiru. Mana sa pagkagamit sa rila wallah subhanahu wa ta'ala nagyang kutwa din ka di kang galabag ka sa ikos salam pagkalangkap na kasi ka mga tab salam na kaso katawan mga di nga katawan. Ikadua nagyang kutwa kapya akatiru.
mga pipi apakapon kakatero na di pagong besay o pagaring ang Muslim. Mana ay ang Muslim na kakatero yan apalin hasana. Mga pipi kalamun hasan. O di na hasanul kalam, husnal kalam, mga pipi kakatero apakapon. Impide niya ng kuto kakatero yan. Kailangan na gina ni mu'min, gina ni Muslim, ay ginaptero ka, nagyang utang, unampon udang nga katiro, na mitong kad ang kutwa, result daw katiro ka. Ipakapi ang ginawa, anta ka di pakapi ang ginawa pagaring nga Muslim. Kataw-tan wa, so lamang nagpakapon ng tanong, akatiro na ad na tumiti kayo na mga malaikat. Kailangan nagyang utwa, kapakapi ang kutwa katiro tanong. Lagi si iko mga pamilya tano, nagus iko nabatan ng mga pamilya. Importante na mga Muslim na kailangan na pakapian tanong ng pakatiro tanong. Apya po na ba mga Muslim na kailangan ng mga piyon sa katiro tanong, agitun niya pagkailan tanong kung doon wag matanong ang Islam. Siya ko mga hadith na tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Miyaw mo na sa kataw mama at tigin man niya kung nabiya ayul islami khair. Ano ni Islam, mamatatagog Islam, mamapia. At paglabakan. Natigman niya ang utwa, tigman niya Rasulullah at tut'imut ta'am. Nabaya man ni nab, anto na makalalabi, anto na pud, mapia, agalabag ko Islam. Natigon nabiya tut'imut ta'am. Pamagana ka sa mga miskin. Uriyan na watakra'us salam ala man arafta wa man lam ta'rif. Nago silama ka pakadar lang aso ka silama nga sa mga tao lagi do kilalang anta kanina kilala mga tao nagsilama nga sira nagina ni sabab agyong ko to amanan yan na kapakadar lang si ko sa salama na padanan sa inindaw Nabi sallallahu alaihi wasallam apud amapi apud gilbakan si ko kabubuliga Muslim. Siya mga hadith na tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, may panutulo isa ko mga sahaba, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ad na miya ko mo na sa katamama, na tigman niya ng utamama, assalamu alaikum. Na tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, apiyakan dujinon ang kuto, assalam. Sangot pakya salam ang utamama, napiakan dulu Nabi sallallahu alaihi wasallam ore na yung tudang utama man natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na ashrun ayan na sa 10 timan ore ni nami akan taling umaanggot wa sa katama man natigo man assalamu alaikum warahmatullah napiakan dulu Nabi sallallahu alaihi wasallam natigo Nabi ashrun 20 atigo Nabi ami ako niyan abalas ore ni nami akan taling umaanggot wa sa katop manamama nasyalam yan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam napiyak atigin man ay assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napiyakan nun Nabi sallallahu alaihi wasallam natigin na 30. 30 amyak wanin nabalas. Ay ito sabab ng utapaganay na doon yung complete wasusalam. Assalamu alaikum. 10. Assalamu alaikum warahmatullah. 20. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na 30. Ay mapiyak salam nagyang utakabtiruto pangog. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakakuha nga ang 30 abalas. 30 abalas. Iman to na so salam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh na senior katapan. Senior katapan ng mga tao sa tanto na napiya kakapata agyam ko to emanan yan nakasasalamat ini ngilisirapan. Na ayam mapiya girap na ipsulatira do salam nalangon mga big liter daabaw na yaman din yung kapakabals amaya kakampakampata sa senior kat nilampat. Natarotob na no, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi diptirun tanong anda ka message. Kumplito nga ngutwa salam ka. Arap-arap sa ngutwa 30 abalas. Apitir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tos sa bangkit. Nagyang kutwa kasagadu mamas iko mga masjid. Min ashratis sa'ati ay yamurra ar-rajul fil masjidi. La yusalli fi rak'atain. Pagsato sa bangkit ng kutwa kasagadu mamas iku isa ko masjid adun makasubay sa 2 ka rakaat. Wa alla yusallim ar-rajul illa ala may ya'rif. Naguda sila manumama inunta na subusok kilala niya. Sama na to na pagsatos bangkit nagyang kutwa di nga kasulama si ko di nga kilala ay silam naka nagyang kutwa kilala ka.
Na ikatlo, kailangan na mandidibitan na magiging sitan ng mga padiin, nagyang utwa kibagakan sa kapagipupawala, nagugyang utwa kapalalis, nagyang utwa kipurun sa mga lagam. Tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yubghidu kulla ja'dhari jawadin sakhabin fil aswaqi hifatun bil layli himarun bin nahar alimun bid dunya jahilun fil akhirah. Yang atimbulian na kerangitan Rasulullah, kerangitan Allah Subhanahu wa taala gyang utwa mga tawa pakalannya nang utwa lagamian si ko mga padiin. Udi na gyang utwa aya kalalakaw niya si ko mga padiin nakaprabu. Udi na dimbaradusa na gyang utwa mga taw adi sila iblalis si ko mga padiin. Yang atimbulian na mga paawinganan ang mga galbak. Agito at tingin Nabi sa mga tao, si ibu malay ilmu sa iko dunia na kurang ipagilamuan sa iko akhirah. Ayaw igagali ka tao takyan na sa dunia. Anak na ba igagali ka tao takyan andi man ka pakasuldiyan sa iko surga. Naginan na piawingananan o Nabi sallallahu alaihi wasallam kena kapedkup kerarangitan Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, pagpansa kailangan na mandidibitan o Muslim igida sa padian ng guto kibaga kanyan sa pagkaringas sa iyan ubod na pagkaringas aka balabor na gila sa mga bayaw sa mga mama na miyati mo silang upadian na di siya di mga pulunso-lunson na begini sa lugar sa mga bubay gila belen ang maukit sila sa utamang iskinita na di siya napabala ka kaya ay manan na pagkaringas sa iyo sila nago di kayo di makasiskuay na mga haramuto tingin Nabi sallallahu alaihi wasallam ay gira tigo Nabi sumyagad su isarkano sa iko masjid udi na sa iko padian agyam ko ta pedang kapatao pedang yan na may tutokar ay man ang uta pedang ka ay sigo sama sa na pikat takipiran ang uta pedangiran na may tutokar tigo Nabi na kapating ka ang uta kapatao pedang ka anda ke santo kanon nanaw to sangkutwa pananggila o baadin maringas akataw sa iko mas akatitimo iyo na ibalaan nga sang kaya berkatanoro. La ilaha illallah da kabubugay sa lugar balagi do ay mayroong pakanin na babay wata na perumpakan din asarab umisampay sang uto aptayan gina na di mapias so Nabi sallallahu alaihi wasallam na piyangin ng kaya na gira mitutok rang uta pedang ka nakating ang uto kaptayan ka anda ke santo kanon na gitu lang brena langon na keringas akon sa padiin o din mga tao sa igo padiin o din na sa igo mga masjid api ang dadarpa at kalimudan sa mga tao kailangan na masyap ka o buod na keringas ka ang mga tao. Buod na keringas ka ang mga Muslim. Ikalima, tigman niyo mga ulama na kailangan na mapadala ka ang kutwa lalayon kapabagayin ka sa na tuma sa iko mga tao lagi dito masa. Salang lagi dito masa. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na mialina ba'yatu Rasulullah. Tigman niyo Jarir bin Abdullah. Apiteria na migay ako tingin sa kapasadang Rasulullah. Ala iqamis salah ay dimbayan ang mga sahaba si Rasulullah na ipumayan duginan sa sambayang wa itaiz zakat nagbibigiran sa zakat ang mga tamukiran wa nushi li kulli muslimin dagyang uto kapbagay nga sa nos udina tumah udina panguyat udina musawir si pagaring ang muslim igira sa muslim ang miyalinga ang mariribat na pangusyatan kas kaniya udina di mga tatan nagpakatadam naga mga lagi dito nagpuduto sa ulaula o mga sahaba akinwera nakapasaden si iko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ika na matigman niyo mga ulama na al-wafa'u bil uhud wal uqud ayagong utwa akiptunin si iko mga kapasaden wa ifa'ul mikyala wal mizan nung takapun narutok tanos sa kilo dagugyang utwa asada dagpunang gilaan ubatan o kapungurang sa mga kilwatan hindi na giyang buta mga timbangatan asada pun sa khiyana yang utwa karata apa nga kalaya na adna mga hadita mi aliw Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kutwa karata aging kaiya kapangurang sa kilo Nabi sallallahu alaihi wasallam asad sa mga tao akala kami niyan nadir kami pedatigo Nabi sallallahu alaihi wasallam si kumangayat na tigman niya wallah wailul lil mutaffifin sangat tatigo Nabi sallallahu alaihi wasallam
alladzina idza iktalu 'ala an-nas yastawfun. Yang ngoto mga tao apa yang magitaan wallah subhanahu wa ta'ala na aya ulaw-layran na igira adi silan di maki kilo udi na sila ni pumasa na pakitarotop silan sa kilo yastawfun ay manan yan na pakitarotop silan sa kilo wa idha kaluhum aw wazanum yukhsirun na amika silan ipusa udi na kilo na pengurang silan sa kilo. La ilaha illallah nagi kalilib gilas kay pumasa na pakitarotop ka ang 2 kilo na amika kay pusa na di ka panarotop sa kilo na kalilido yas iko mga padagang na ginan na piyamagitaanan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na gusto Allah subhanahu wa ta'ala piyamagitaan niya nanan ang mga talagi dinan ginam ya kada-kada kala si iko mga padiya na gilo na pumasa sa guda ilan yo man ang utwa asa daerah no nang utwa lata apa sa ganyan sa guda adi ka kilala ubalata ya pira malami ay buwas sa gaguto na sa malami yan sa mayto ang mga kalalim sa mayto ay kapakapipian nito ginawa niyan. O din na sa mga kilawairan na bibinasaan nila ng uto, lalabatan nila ng uto, tingirang uto kilawairan. Ayaman na yan, o di na umana nila, paka-advance nila, kapara malay kilo. Gina na palid na ng kapangakala. Kaya magitaan na ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. Pagpan sa kailangan sa iko, pasulti ko pa diyan, nagyang ko tuwa sa ikaw dinan di ka pakipupasan na adna kapbagay niyan sa lugar ay mananin na bagay sa maap nagub sugo sa mapyan at separ sa marata tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam arrahimallahu rajulan samhan ini kalim wallah subhanahu wa ta'ala ang kaiyang mama amalas kanya ni pasinsya kapbagay sa lugar ida ba'a igirami pesa wa idha ishtara nawigira miyamasa wa idha iqtada nawigira asyikatan igira bayad na yamanan yan na mapiaskan yan nabaskan yan di pamanaro igira ko na madagal lamang mo di mamasa na namakapamasa o di na di pusa nabad kelang no customer igira ko na piasaktan na kailapan ta di tadi manggede-gede sa inaw ta di tadi mapamangilay nagyang utama pa ibusta na malangasi para sa tindira. Igira melita na sobra sa sayo din sa kamang bundali na di pa kasi nga nabatan kelak. Kelak ta makula. Batan niya munguti. Gira na mga padagang nga ayagan nga sudagangan yan, di ka mamasa na piya manaruangan yan. Na apya sakta na experience da gira pumasatan ay tadi pulubaan na gyud mo to kalubayan ta. Ibalat yan na may leta na kalubayan na piya seta kakapay makapo wala kami na makatutaw. Bila man niya leta na di pa kasi nga may karang nang ipanimustan. Dito po orang mamasa. Abatan niya bud na mananen na pamayudasan. Nagito sabab kailangan na may ler ka ang kalangas. Nagilap ako lang sabi ang kadigap mamalapis. Udi na agi ang masa adi no di kang bitira na mga ito mo na pagan ka na lugar. Na igira mo muskay miya masa na nabaap ko rangiti. Baratian na dagang ano padega nakatawan kad ni baratian na may ito niya ni palaban na inakulakan na miya kay twito na piya kasi rakmit nakapan siya ngo tuwa kapital yan na dito ka pa kay at atong alia pilapis so dagangan yan nas kapanip kerangitan o di na mga lagi dito di ka kasubasupatan sa bitira na kailangan ng gingot wakala ka pupasin siya o di na gira si katanga nagyang ito asambagang ako may puror ka sa tamok sama pi asembeng na baka purarangiting na baka di pa manaro gitu sabab bedanan sa ini kalim wallah subhanahu wa ta'ala ang mga tao na saan kaya masatanong na mga dedebiyatan na yung apya kalipatan ang kuto mga tao si ikumasa akagakailangan yan ikawal watigman yung mga ulama nagyang mutwa ibtiada nil gishi bikulli ashkalihi kapakawatan niya si kulangwan akapangakal si kulangwan na rupaan yan sabi sa ngutong atiro Nabi sallallahu alaihi wasallam man hamila alayna silah falisa minna sad na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa iyawid kami niyan sa gumaan sinyar kami pakasangor ng gumaan yan na di kami pada tigo Nabi wa man gashana falisa minna na sad na tigo Nabi sa akalang kami niyan na di kami pada
Nasanga masatano na maumay niya lagi ang hadith. So sabad ko mga Muslim na ingi sinapang yan, ini kapatian sa sinapang na para ikitilaga dia mo pagarin niya na Muslim. Nasad na tingo Nabi sa iyawid kami niyan sa sinapang. Mana sinyar kami ikitilaga dyan sinapang yan. O di nagumaan yan, na di kami padatingin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salin sa mga tao, akal lang kami niyan, na di kami padatingin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ilay tanong siya sa mga ginawa tanong, ubatan niya masisipat na iganak tanong. Yan nga masa tanong na tantod na naman ito biya karata image tabi sa mga tao pagawid ko Islam. Ayat was sabab na benar ko yan awid sa gumaan sa pagarin niya na Muslim na so katiro yan na miya kagarang-garang na sinampiyak agaw ko pagarin niya na Muslim. Lagi dia nga masusuay man to sa nga social media katutumpuay man isa na patumpuan niya sa pedian an makarata patumpuan niya sa pedian kaan makuha diaman patumpuan niya sa pedian kaan na man niya nakabinasay di sila ditutumpua ada mga muayan yan kepa kayo to bibitiran sa sekreto nabiran inipayag si ko mga tao kapakit muntay sila si ko mga tao kaan na man niya nang mayle mga papasansiran lagi na mga tawanan aso kaya po unananan na fitnanan na din yan buo-buo na dusa. Na ayay pilili manisan ay prepara dunin sang utang kapasangyan na supagarin niya na Muslim. La ilaha illallah. Na lirupan nagkapay pa na masuwat sila ng utang kapangakal. Apa yung makagumusiran sa mga video o di na mga karina ada ba niya nga tantuan asar mo makaliran sa mga tao makwairan sa simpati yung mga tao. Naging nakapangakalanan ke akal ka sa mga tao na iniba na yung Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga tao aginan iukitiran na dito kami padating Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mo to lagi dito ang mga issue, lantarang na mga issue man to sa Facebook katutubuay, manis na patutubuay sa pagarin na Muslim, nagkakuha man na bitira sekreto. Kanaba kailangan namin payag si mga tao, tani mapapikir ka pa ma, sangkot pwede ko mga tao, pagaring ang Muslim, katawan ka pa na kabilas anon. Example ibarat, nagyang uta pagaring ang Muslim na involves ka ni ibarat sang mutwa galbak ako pa kay akabinas ano ng mga kafir napiyag kay ibarat guminiro kay ibarat siya kini na involve sang kaya galbak lagi dia tunay mapipikir ka ro pa mapipikir ka ro ay mapipikir ka na ang langkap siya kini na involve ko lagi dia galbak kaan kabinas ayo kafir gitu man rarada mo tagalbak ka o pa man, nagiraw nga, so pagaring ang Muslim, nakuha na di man, o kafir, na ikabip niya ginawa nga. Di na nang Buddha akal. Mama nang, ada na naakal. Kapag man ang utang pagaring ang Muslim, na sungwan ka, na imbitirain ka, o pa makamariribat, na apiliwan na gano'n. Kenapa masikiyata sa nga social media? Kapag kaya kabinas ano so pagaring ang Muslim? Kapag kaya kabinas ano so pagaring ang Muslim? Di pa api ang ginawa ka? Kapag kaya marata mo ginawa nga, waya mabalita na sa pagaring ulama, na kau tuwa diya po mga sundaro, api akan duda-duleran, kau tuwa api ang orientiran, kau tuwa ay mananin, api ang malianiran, kaya gisabab, katiro ka, ay ininvolve ka sa kanya, sa Google Back, ay mananin, kapag kaya, ad nakasunya ko gobyerno. Na, dabas ang kakwaguna, amala, dabas ang kakwaguna-guna. Ay mo di siya ning galbak ng utang mga tao, ading galbak sa fitna. Kabayayan, nakabinasan sa pagarinan ng Muslim. Na iniba niya yung Nabi sallallahu alaihi wasallam agyang na mga tao nagir kami pati apiap nagkakal edi degree na amay ka yan tapian nakapaminasa kung pagarin na Muslim dan di nagkapakay mga pagarya giga masusutan naman to ang social media na kailang na makapagin ka tanong bubun na yan maswatan nagyang ko to perang na apoy na batan na mapuda itagun akad mo to apoy ayarak tanong siya na subiti ro mga ulama na igilam yale tanong miya kapupawala siran ako lang tanong siran ako lang tanong ang uto lamang nabatanok mulo ya pansiran agi miya suyan ng mimanto na makampuwal ang uto do ulama na miyang pudgasang uto isa na piyanguyatan naka an makabagerang uto at tindigiyan sa kapagatakay ng upagarin ng Muslim di aya putsa di mubayaan o mga sahaba na iginamilin ka ang kuto akid na fitna na bagay ka sa emanan niya na musawira mapi. Ako linga ang kuto pagaring ulama. O di nagyang kuto papalon ka ulama na kapa kaya ustad, shaykh, alim, kulamin na digano siya di bibitire.
Sekarang sikreto ang bibitira ka, ang amirong di pagkayamanan niya na pagkalibugi, di pagkayat ang utayamanan niya na di may makakawa ilmo, na di may makakawa sabut, na ba amirong tiya bergi, bibitira ka sa sekreto. Kenapa nga siya tano o si karo marampi ko isa, na piyanguyat tanaka, kan makabagdang utatin lagi, na kanyan mapangatak yung utapagan niya Muslim. Na may buga miya kala mo ta fitna na pungiraw tanu miya kala so fitna so mga ulama na mipupawala sira so mga ulama na mane ipuparwa kay naman ipuparwa kasi rapon sira pisabab agito di nga mainang kana ped kasi ko itago na kapkedigang mo apoy na erap tanusan na so mga ulama na pa kami bitirain bakol tano sa sekretuan man sa kanil pamagbit na bibitirain ano bibitero na sa kapurunan rakano na mau po na hindi kami bugamon ang kutwa kiyong pakatan rakano agiti kakawami ilmu di nga na diyon di kasi simbaga na diyon nakakawa ilmu nakapakayabon makarabog ang mutafitna punitan si Allah subhanahu wa ta'ala din nakapakasusuguta ang mga pagaritan ng mga ulama na makasisinabuda baton sa kababawan na gumapasad sa bagaan ay tanusan na palitan ng pagari ang mga ulama at mga sabutiran sa ikwagama ayat pagkakultang nasaktan akadakalan sa ikong mga tao, mga kalilid na mga tao, nagraman nagtano, dito numamangkod sa muta amanan niyan, na kapbilisan, eratan ng mga kulantano sa mga bibigyan sila sa sekreto. Balas ang anong lasbano tala sa madakal, sila salam ng sanusan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.